Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong DIY face mask gamit yung mini sewing machine na nabili ko sa Shopee. So, ang telang gagamitin natin dito is regular cotton lang. And yung pattern ilalagay ko sa description box kung saan nyo mada-download. Ginawa ko tong pattern na to gamit yung face mask na nabili ko sa isang online seller. Maganda kasi yung fit niya kaya siya yung ginamit ko. Gumawa rin ako ng pattern kung saan nakalagay na yung allowance mula sa pattern, original pattern para mas dali ko siyang magugupit. Nakalagay din sa downloadable pattern yung mga allowance para sa mga laylayan. So, ayan. Gupitin lang natin yung kailangan nating tela. So, meron tayong yung actual mask yung nasa front. Meron din tayong lining. Tapos yung lining may top lining tsaka bottom lining kasi meron tayong pocket para sa filter nitong mask. So, may 2 piraso sa likod para nabubuksan siya. Ayan. So, gupitin nyo lang yung pattern. So, dapat ganito yung itsura nung magugupit nyo. So, ipapakita ko lang saglit kung paano ikabit yung sinulid dito sa mini sewing machine. Just in case na kailangan nyo malaman yan. Kung may mga tanong kayo about dito sa mini sewing machine, lagay nyo lang sa comment box below. And by the way, beginner lang din pala ako, kaya beginner tutorial lang din itong ginagawa natin. So, pag nagtatahi ako, nilalagay ko yung pattern sa taas, sa umpisa, para madali kong masundan yung curve at hindi ako magkamali sa pagtahi. So, itong unang tinahin natin na part is yung stitch na nagko-connect dun sa bawat pair ng mga pattern na ginupit natin. Ayan, pag nakikita nyo binabaliktad-baliktad ko yung tela, wala kasing reverse option itong mini sewing machine. So, pag binabaligtad ko siya, parang 3 ikot. Ang ginawa ko doon is nilalak ko yung stitch. Natutunan ko yun sa mga tutorial na napanood ko sa YouTube. Pero, don't worry, pag tapos na yung lockdown at nakapag-sewing tutorial na tayo, i-update ko rin kayo sa mga tamang pamamaraan ng pananahe. So, ayan, ito na yung itsura ng tahi niya. And then, may ginagawa sila dito. Ginugupit nila yung excess na tela mula dun sa tahi. Just be careful na wag nyong magupit yung mismong stitch. Ang purpose yata nito is para hindi lukot-lukot yung curve kapag binaligtad nyo. Notching yata yung tawag nila dito. Ayan. So, mas maganda na yung pagkakatupi niya. Gawin nyo rin yun pagtahi na yon sa bottom lining at top lining. Naka-low setting nga pala itong mini sewing machine natin. Low speed setting kasi yung high speed setting masyado mabilis, pang expert na yata yun. So, ito yung sinasabi kong bottom lining. Siya yung nasa likod na nasa baba. Ayan. Kung nakikita nyo, binabali-baligtad ko, yun yung pag nilalak ko yung stitch para hindi siya matatastas. Yun. Ginupit-gupit din natin yung notching na tinatawag. Ginawa natin yun dun sa 3 piraso. So, ayan. Yun yung top lining para sa filter. And then, itong plancha, pwede naman kayong gumamit ng regular plancha. Ayoko lang ilabas yung medyo malaki kong plancha. Itong plancha sa buhok na lang yung ginamit ko. Ang paplantsahin ko lang naman is itong maliit na pirasong excess na tela na to para matupi siya dun sa isang side. Tatahiin kasi natin siya dun sa isang side. Kaya perfect naman yung size nitong plancha sa buhok. Kung meron din kayong plancha sa buhok, why not gamitin nyo? Ayan, yan yung itsura niya pag na-plancha. Mas magiging mabilis kasi siyang
tahiin or mas madaling tahiin pagka pinlansya nyo. So, ayan. Tahiin na natin. Yung right side, ang nasa taas ng tela nyo kapag gagawin nyo ito kasi para nasa taas yung magandang itsura ng stitch. Ayan o, ganito dapat yung itsura niya. Mas naging mukhang neat siya at hindi magiging magulo yung excess na tela doon sa loob. So, gawin nyo rin yun sa top lining and bottom lining. Ayan, nakaka-proud kasi medyo malinis na yung tahi ko. Nakailang mask na rin kasi ako pang 7 na ata na mask to na nagawa. So, ayan. Ang next na itatahiin natin is yung laylayan ng bottom lining at top lining. And para ma-guide tayo kung saan natin tatahiin, ang ginagawa ko is nilalagyan ko siya ng perdible. Wala talaga akong training tungkol sa pananahi, kaya yung mga ginagawa ko, nakita ko lang siya sa YouTube. So, ayan. Nilagyan ko siya ng perdible at yun yung guide ko kung saan ako magtatahi. Tatanggalin ko na lang yung pin kapag tatahiin ko na yung part na yun. So, kailangan tahiin yung laylayan para hindi matastas. So, gawin nyo rin yun dun sa top lining. Ayan, ganito yung itsura niya. Diba? Ang ganda. Ayan, ang next na tatahiin natin is itong sa baba. Yung pag-connect nung front part ng mask at saka yung bottom lining. So, ibabaligtad natin siya. Yung wrong side yung nasa labas on both sides. Tapos tatahiin natin siya sa loob. Ayan. Yung allowance ng tahi natin 0.7 centimeters or 1/4 inch. Ayan. Ganito yung itsura niya. So, kaya natin siya biniligtad para pag biniligtad natin siya, ayan o, sa loob yung tahi. Ayan. So, plansyahin nyo yung mga tatahiin nyo para mas madali nyo siyang matahi. Ayan, ito, sobrang liit lang nung seam allowance na to. Parang pang-secure lang siya nung tahi nyo. At saka medyo parang design na rin. Papakita ko sa inyo yung itsura niya. Itong tinatahi natin again is yung nasa baba. Ayan, oh. Siya yung nasa baba ng mask, yung nagko-connect ng front ng mask at yung lining ng mask. Yung namang sa taas, yung ating top lining, medyo mas komplikado siya compared dun sa baba. Kasi yung sa taas natin, meron tayong ilalagay na nose wire. So, ang ginagawa ko ngayon is gugupitin natin yung kung saan yung mag-e-end yung wire. Meron kasing mark yung pattern natin kung nasan yung wire. May angle din yun kung paano nyo siya gugupitin. Ang purpose nito, try ko na kasi na hindi ko to ginupit. So, naging hindi defined yung curve niya sa ilong. Isa sa kasi sa mga features ng mask na to yung maganda yung pagka-curve niya sa ilong tsaka sa pisngi. So, dapat tama yung angle ng pagkakagupit nyo na ayon dun sa pattern. Susundin lang yung angle nung linya na nasa pattern para ganito yung maging itsura niya. So, ang next na ginagawa ko dito is pinipin ko lang yung tela para magpantay-pantay yung mga curve niya kasi tatahiin na natin to. May curve kasi yung taas na part, diba, ng mask. So, kailangan ko siyang ipin para pantay-pantay yung cut para sa wire, tsaka yung curve
yung 2 piraso ng tela. And then, gagamitin ko yung pattern para matahi ko ng tama yung curve. Yung sa labas muna yung tatahiin ko. Yung sa gitnang part, hindi ko muna siya tatahiin. So, ayan, ganyan yung itsura niya. Ganon din yung gagawin ko sa kabila. Ayan. So, yung 2 gilid muna yung tinahi ko. Kasi yung gitnang part, yun yung paglalagyan natin ng wire. Ito yung wire na sinasabi ko. 3.5 inches yung haba ng wire na to. Sinanitize ko to galing to sa mga face mask na nagamit namin dating-dati pa. Syempre, sanitize na tong mga to. I-reuse lang natin siya. So, ayan, sinesecure ko siya, tinetest ko siya kung saan siya ipepwesto. And then, gagamitin ko ulit itong pattern natin para mag-guide ako kung paano ko tataihin yung gitnang part. Lalagyan ko rin ng mga pin para alam ko habang nagtatahi ako kung saan yung dapat yung tahi. Dapat kasi medyo pa-triangle yung shape ng tahi dito para maganda yung curve niya sa ilong. Dapat yung papunta dun sa gitna, sa bridge ng ilong, mas mataas yung angle niya. Papakita ko sa inyo. Ayan, ganito dapat pa-triangle yung stitch niya. Tapos, ang gagawin natin is, paplansyahin natin to. Ay, hindi. Papardiblehan lang pala. Ang next natin gagawin is yung stitch na kagaya dun sa ginawa natin sa baba para ma-secure natin yung tahi niya. So, isa nga pala sa mga dapat nyong gawin sa tela nyo is dapat na labhan nyo siya bago nyo tahiin kasi isusukat-sukat nyo yan, diba? So, ayan, tinatahi na natin yung sa taas. Yung outer stitch. Ayan, So, magdahan-dahan kayo sa part na to kasi pa-curve siya. Kaya madaling magkamali. So, sana may makuha pa kayong wire na pwede nyong gamitin para sa mga DIY mask nyo. Ako kasi inipon ko lang yung mga galing sa mga lumang mask namin noon pa. And then, sinanitize ko siya. So, yung pagtahi natin dito sa wire, meron siya sa left, sa bottom, and then sa right. Ganito, yung itsura niya. Ayan. Para hindi gagalaw yung wire. So, ayan. Pag may wire kasi, di ba, mas secure yung mask. Mas hindi papasok yung air. And then, dito naman sa baba, meron akong ginawang parang pleat or tupi. Ayan. Tinupi ko siya na parang 1, 2. Ayan. Papakita ko sa inyo mamaya ng close-up kung ano itsura. Ang purpose nung tupi na to on both sides, sa left and right, is para masalo niya yung baba. Para walang masyadong papasok na air din sa baba mo. Parang masasalo niya yung baba mo. Ayan. Ganito yung itsura niya. Ayan tinupi ko lang siya ng 2 beses. Hindi ko alam kung paano explain pero nakikita niyo naman, di ba, kung paano. Ayan. So, ang next na, isa sa mga huling part is yung para nasa garter. So, ginupit ko lang yung excess na tela doon. And then, gagawa lang tayo ng space para dun sa garter. Yung garter nga pala, kasabay ko to binili sa Fabric Warehouse. 1/4 inch na garter ata to. Basta alam na rin yung para sa mask. So, 9 inches yung garter na ginamit ko. Per side. 9 inches per side. So, ako parang nilalagay ko na yung garter sa gilid bago ko tahiin. Kasi, magulo kasi yung loob nitong mask ko. Hindi ko pa na-perfect yung pattern. Kaya mahirap ipasok. Wala rin akong pampasok ng garter. Kaya ginagawa ko, pinapatong ko na agad yung garter.
Pero yun nga lang, may chance na matahi mo yung garter, kaya kayong bahala kung anong discarte nyo. So, ito na yung finished product. Ito na yung mga tinahi natin. Ito yung packet niya para sa filter. Ayan, sa loob. And then, ito na yung mga outer stitch na ginawa natin. Diba? Medyo maganda naman na rin yung stitch ng ating mini sewing machine. May unboxing video ako ng mini sewing machine. Check nyo lang sa akin channel and subscribe na rin kayo. Pa-like na rin kung na-enjoy nyo ang video na to. Pero ito, ayan, papakita ko pa sa inyo. Ito naman yung tinahin natin sa laylayan kanina, kung natatandaan nyo, ayan. So, ito yung bottom lining, yung sa taas naman yung top lining, and then ito yung tahin natin sa baba. And then, ito naman yung sa taas. Ito yung tinahin natin sa taas, na medyo lumikuliko. And ito naman yung sa wire, tinahin natin sa wire. Ayan, ito yung wire natin. Oh, sobrang helpful nito. Pero I think okay lang din naman kung wala kayong wire. Pero sana makahanap kayo yung wire para mas naka-curve siya sa curve ng ilong nyo at ng pisngi nyo. Tapos ito yung tinupi natin sa ilalim para masalo niya yung baba or yung pisngi, para walang makapasok na air doon mula sa baba. Tapos ito yung tinahin natin para sa garter. So, ayon dun sa website na nakita ko, pwede na raw ang pinato yung wet tissue or wet wipes birang filter. Any non-woven fabric daw pwede na is, may some kind of protection na daw yun against microbes. Kumbaga, better than nothing. So, ito yung sinasabi ko, yung wire niya, at saka yung curve niya sa ilong at sa pisngi. So, ayan. Secure na rin naman yung pasukan niya ng air sa taas, sa gilid, tsaka sa baba. Ayan, yung sa baba niya medyo naka-curve kaya mas secure na rin doon. Ito-test ko rin pala siya dito sa salamin. Dapat hindi nagfa-fog yung salamin nyo. Ibig sabihin hindi nakakapasok yung air doon. Ayan, hindi siya nagfa-fog. So, okay naman itong ating project. Sana na-enjoy nyo ang video na to. Please click like at i-share nyo sa mga friends nyo ang tutorial na to. Please visit my channel and my other channel, which is the food channel. So, sana makasubscribe kayo. Salamat sa pagnood. Bye-bye!